pogi mo pala, Kuya Billy. Alam mo, Kuya, tinignan kita sa malayo. Ang katawan mo, bigay na bigay. Ha? Ang bibig mo, talagang bigay na bigay. Pero bibisiyan ka siya. Pero ang mukha mo, lagay na lagay. Oy, pasalamatan sila na ito. Opak, ang ato ang mga kadaguan sa barangay. Pinanguluhan ni Kapitan Nilson. Thank you kayo, Kap. Salamat kayo. Sa salamat po si Alex. Salamat yung tayo ninyong tanan, ha? O galing yung tanan nga. Galing na pag-abutan mo, huwag yung tao. Ang mga bata, nag-idip, taka ka magkalibang. Itong mga bata, Wala, magpasalamat ka tanan, tanan. Ang karon nga niya, daghan na kayo. Thank you po kayo ninyong salamat kayo. Sa tanan nga niya, karon dito. Bitaw. Salamat kayo. Bitaw. Labi na yun, bitaw. Yan, bitaw. So, magkulit istorya, tinisikip ka bitaw niya. Ako, baba. Salamat, bitaw. Salamat sa mga tao, sige ka bitaw. Bawa, di ba? Salamat ko. Bitaw. Mag-isip ko karon dalawa. Salamat na, bitaw. Ato sa pasalamatan si David J. Ipalit yung tubig tao. Siya ng bayan siya. Bitaw. Isulti na niya. Kaya may galang, kita na ako na kailang. Atong pildiro pasalamaton may galang, atong sa system. Kaya sa'yo kay Dore niya, liglo sa mga sound siya sa system ron. Bitaw. Iligrama, klaro kayo. Bitaw. Mantan pa kayo, hindi naman ni drama naman ni, variety naman ito niya. Mantan lang may gala, katata? Bigyan ko, kumidya dito. Oh, kumidya na ito. Ang mga talan ta do, kay gabi naman sa diay. Kanya tarong ha kay ikaw. Tingin na ako na ko. May gala, mantan lang may gililis mo bangambo, gilis-gililin mar. Ni apeli siya Camacho, bago pa ni na champion sa Marawi, pagpaka na to, mahigala. Siya mo ni champion, 7 silang contestant, gipatay niya ng champion kita. Ano mo eh? Oo. Ya ka ba? Kapito taga patio na kubuanga ka. Pero gipadali siya sa Manila, yapil na ng tawag tanghalan. Duhar ta silang contestant, sikan ra gyud taon. Ang iyang kontra amang. Okay pa ka bungi ta ka. Kanta na pili ka mang. Uy, hangyo mga tao kanta ko na taka ng mga tinarong, ayaw na ng mga kanta nga magbinuang. Kayo mga kanta ko na mga batanon, mga binuang kayo. Binuang pa. Binuang dagin doon ako kaniya. Ano man? Sabi ko binuang ka ta batan ko ron. Binuang. Binuang ko na taon. Binuang kayo. Si batanon. Ang mga batanon ron, mga kanta. Ulo, doon sa gulyat. Sikat kayo makakanta ranoy. Ang karaan gulyat. Pero parehas naman na. Makaraan kang mabago kanta naman na. Di ba may gala? Oo, tama. Mabago kang makaraan. Kanta rin mo ihas. Ang mga kanta sa una, meaningful kayo. Pero ang mga kanta ron sa mga batanon, wala yayo. Mura rag istorya, gayaw-yaw. Sa una, ang mukanta, hapit na mo hilak, pinahana ba? Nilay hanggaw kayo eh. Ang kanta rin sa mga batanon, kanta nila, mga binuang kayo. Walang babae nga nagsigda, pinaana pa. Tanaw lagi mo. Ha? Sakit kita. Kanta. Kalingko naman ito? Kalingko na mo? Ha? Kalingko na mo? Katulad. Ay, ito na binuang ikataha ko na ko. O di ade si Mambingkit. Kaino, hi Mambingkit. Hi. Titi. Pwede na nitiban sa Sabi na ko yung isoon. Katong drama nga, mutya sa saging matikan. Muna si Inday Nining, pagpaka na to si Inday Pinky, may gala. Thank you kayo. Sana pa. Uy, gulyat.
Kada katawa, dili ka binuang. Sikat ka na siya, ano sa? Ano binuang ko na? Binuang ito na. Napagmagali. Sumao sa Ano pinakana ba nga? Dita uyab kang, pero imo kong gikamang. Wa ko kasabot, ngano sang nalibat ko. Hahastang iluka. Hahastang lamia. Kanta, nagikanta sa katong sikat kay katong yamak. Yamak kamay, mabitaw. Ko sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Binuang kayo! Binuang nga sikat ka na katawa. Sikat sa una, pero Karoon karoon. ako kay mo na sikat ko sa tingana ng katadong. Ha? Buang ko na buang. Di, buwang. Kay hapit ang pista man, di buwang. Ay, buwan. Buwan. Tingnan niyo. Buwan. Di, umaw na, buwan. Ulo ni sikat pa kayo na. Sikat sa imong mata nga, binuang mo na. Sa binuang ko sa binuang. Suma, kataho na to. Katako na binuang. May ka na. Binuang ko nun ng buwan. Nakasan ako may ka na, buwan. Di pa di mo ko kibos. Kung sa'yo, ikaw ay akin. Oh, na. Ikaw, ikay, tagdagdag niya. Sa mga burat saka, tagdagdag maka. Asista, balik. Asista, oy. Asista, oy, pati yung gani mo, piliin ang oy. I-upload. Iba na. Oh. What's up guys? Guys, dito nakita na ito sa tong followers nyo. Ilaw sa siya o ganang speakon. Video, mahinay. Dikit sir. Guys, mani usa sa tong followers no si Randy Restauro sa Davao. Asad niya Davao sir? Kalinan Davao City. Oh, kaya daw atong followers siya tutong sakpan taon. So, thank you guys. Number 1 fan, di ba? So guys, doon natin nakita guys ganing follow sa tuang page niya. Kung saan siya Akong kanang partner. na kung paminaw pa rin siya og DYHP no guys. So thank you kay ninyo Ma'am Mary Jane. Salamat po. Pag di mo sir. Thank you guys.